morning po sa inyo lahat at sumayin niyo ang kapayapaan ng ating Panginoong Hesukristo. Salamat po sapagkat sa araw pong ito ay ituli tayo para mag-aaral ng kanyang salita. Sa katunayan sa kayong po, sa umagang ito ay napakahalaga na ating tatalakayin. Although ito medyo basic po, itong tatalakayin natin, pero napakahalaga bilang tayo po mananampalataya dahil dito tayo sumasandal po. At ako naniniwala na ito ang siyang number one, sabihin natin ang number one reason kung bakit marami sa atin ay medyo defeated tayo. Imbis na maging victorious tayo as Christian ay natatalo po tayo. Pero sa umagang ito, sana po yung papakinggan natin ay pakinggan natin maigi po. Sa katunayan, tuturuan din tayo ng Lord kung paano tayo makikinig ng salita ng Diyos para pakinabangan po natin yung lahat ng mga salita ng Diyos na nakukuha natin. Kasi sayang po. Pagka tayo nakinig po at wala tayo nakuha, sayang po. Dapat po tuwing makikinig tayo ng Word of God, ay may nakukuha po tayo. Of course, bagong lahat, manalangin muna tayo sa ating Panginoon. Yuko natin ang ating mga ulo. Dakilang Ama, muli kaming lumalapit sa iyo, Diyos. Nagpapasalamat po sa isa pang pagkakataong pinagkaloob mo sa amin na kami mag-aral ng iyong salita. Wala kami magagawa sa ganang sarili namin, O Diyos. Kaya tulutan mo, ikaw mismo ang siyang manguna sa akin, mangusap sa akin, at ikaw mismo ang dumaloy, Panginoon, sa akin upang sa ganon ay madama ng lahat na ikaw mismo ang siyang magsasalita sa umagang ito. I-anoint mo po yung lingkod at alisin mo lahat na hadlang sa aking puso at isipan para malaya kang makakilo sa akin at malayang makarating ang salita mo sa puso ng bawat isang makikinig sa umagang ito. Salamat po, Lord, at umaasa kami ng tagumpay dahil sa pamamagitan ng Espiritu Santo mo ay alam kong kikilos sa umagang ito para na sa ganon abutin ang lahat ng pangailangan ng mga anak. Salamat po, and this we ask in Jesus' name, amen and amen. Now in the book of Hebrew, chapter 4, verse 12, the scripture says, "For the word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of soul and spirit and of joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart." And our subject today is entitled, Tagos sa Puso. In the book of Genesis 8:22 says, "While the earth remains, seed time and harvest, cold and heat, winter and summer, day and night shall not cease." So the Bible clearly says that seed time and harvest time or harvest shall not cease. That means sowing and reaping will not cease. Hindi ito hihinto. Today we're going to study about the principles of sowing and reaping. And what are they? Okay, first, the literal sowing of seed of vegetables, fruits, plants and grain. Yung pong pagtatanim ng lahat ng vegetables, ng fruits, ng plants, ng grain o palay. And second principle is sowing the works of the flesh or sowing in the spirit. Yung pagtatanim na hindi maganda sa tao po o yung pagtatanim na maganda sa ibang tao. And number three, third principle, the sowing and reaping of spiritual seeds. Now, this is the subject matter that we're going to study. First, what is the seed to be sown? Yan po ang question. What is the seed to be sown? Ano yung itatanim na yon? The seed is the Word of God. Ang seed na yon ay wala ba kundi ang salita ng Diyos. Verse, supporting verse. Luke 8:11. Now the parable is this. The seed is the Word of God. So malinaw po yon. Second question, where is the ground or field to sow the seed? Saan daw ito itatanim? Okay, the heart is the soil or the ground. Supporting verse, Luke 8:15, "But the ones that fell on the good ground are those who, having heard the word with a noble and good heart," take note, good heart, "keep it and bear fruit with patience." So yung puso po, yung ground. Now, next question is, who will plant the seed? And then, who will water? Sino magdidilig? Sino magtatanim? Sino magdidilig? And who will make the increase? Sino ang magpapalago? So tatlo po yan. Sino ang magtatanim?
sino ang siyang magtutubig o siyang magdidilig, at sino ang magpapalago. Okay, next verse. In 1 Corinthians 3, 6-7 says, I planted, Apollos watered, but God gave the increase. So then neither he who plants is anything, nor he who waters, but God who gives the increase. So it was clearly said that the one who planted was Paul. Siya tumatayo yung evangelist. And Apollo watered. Siya po nagdidilig na tumatayo bilang pastor. And God gave the increase. Ibig sabihin, ang Diyos naman po ang siyang nagpapalago. However, Paul said that neither he who plants is anything, nor he who waters. Hindi importante nagdilig o yung pong nagtanim. But God who gives the increase. Ang Diyos na siya nagpapalago ang pinaka-importante po sa lahat. Now, in every sowing and reaping, the most important thing is the fruits. Yung pong bunga ng iyong pagtatanim. Now, in Matthew 7:19, ito sabi ng Lord, every tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire. Yun daw puno na hindi namumunga ay pinuputol at itinatapon sa apoy. Malinaw po yon. Now, in John 15 verse 2 says, every branch in me that does not bear fruit, he takes away. And every branch that bears fruit, he prunes that it may bear more fruit. So that means in the principle of sowing and reaping, it is a must to bear fruits. Kailangan po ay mamunga. Because God Himself is expecting fruits from us. Talagang umaasa siya na tayo po ay mamumunga. Now, the next question is this. If the Word of God is the seed, kuyun ang seed, yung Word of God. Next, what is the Word of God in biblical aspect? Yan ang tanong ngayon. What is the Word of God in biblical aspects? Now, in Hebrew 4:12, binasa natin kanina, for the Word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of soul and spirit and of joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. So meaning first, the Word of God is living and powerful. Now, paano natin malaman living and powerful? Ito ang tanong ngayon, question. Whenever you receive the seed, the Word of God, can you feel that it is alive in your heart? Nadadama ba ang buhay ang Diyos pagka ikaw ay nakikinig ng salita ng Diyos? And second question, is it seizing your conscience when you know that you're wrong? Yung bang conscience mo ay, sabihin natin na pag alam mo mali ka, ay nando doon at nakukonsensya ka, sa madali sabi. Ang pangatlo, can you feel the power of the Word of God while and after you receive it? Nadadama mo ba yung kapangyarihan ng salita ng Diyos pag ito ay tinatanggap mo sa panong paraan? Question ulit. Does it produce courage to face any kinds of troubles? Pag nakikinig ka ba't nakinig ka na? Pagkatapos mo makinig, ikaw ba'y tumatapang na harapin ang iyong problema? And second, does it give comfort in your times of difficulties? Pag ikaw ba'y nandito sa kapigatian, nako-comfort ka ba ng salita ng Diyos? Yan ang tanong ngayon. Sapagkat pag hindi ka nako-comfort, ibig sabihin niya, hindi tumatagos doon sa heart natin ang salita ng ating Lord. Pangatlong tanong, does it convince you to powerfully obey His word? Ito ba nagbibigay sa iyo ng, sabihin natin, na kukonsensya ka ba na sundin mo salita ng Lord? At alam mo na sa mali ka, ang gusto mo baguhin ngayon at sumunod sa salita ng Diyos. Meron ka bang ganong conviction? The strong conviction na magbago talaga doon sa salita ng Diyos na yon at iwanan mo kung ano yung dapat mo iwanan sa iyong buhay. Now, yan po una. And second po about the Word of God. The Word of God is sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of soul and spirit and into the bone and marrow. Okay, question. Next. Whenever you receive the seed of the Word of God, does it pierce into your soul?
and spirit that your pride will easily change to humility. Pag ikaw ba'y nakinig na word of God, matagal ka na nakikinig, nagkaroon ng problem ngayon, nagkaroon ng conflict, yung bang pride mo ay nauuwi sa humility, na kaya mong tanggalin yung pride at kaya mong magpakumbaba alang-alang sa relationship o alang-alang sa reconciliation. Nagagawa po ba natin yon? Eto, unfortunately, brothers and sisters, marami po ang hindi ganon. Pagdating po sa conflict po ay yung pride ang umiiral. Pag pride ang umiiral, sabi nun ay hindi tumatagos sa puso mo yung salita ng Diyos. Kasi napakatindi ng salita ng Diyos para hindi ka mabago ng salita ng Lord. But once na tumagos ang salita ng Diyos sa puso natin, talaga yung taas ng pride mo, bababayan sigurado. Yun ang pisa panatandaan. Pag yung salita ng Diyos ay tumatagos sa puso natin, natututo tayo mag-humble down, natututo tayo magpakumbaba. Yun po ang isa sa matinding bunga po ng salita ng Lord. Ano pa? Does the word of God cut off the lust of the flesh as well as the lust of the mind in your life? Yung bang salita ng Diyos, pag nakinig ka, tinatapyas ba niyan? So, madali sabi, yung lahat ng mga gawa ng laman sa atin at yung gawa ng laman sa mind natin, yung pagiging carnal-minded natin ay nawawala po ba ito? O sabihin natin, na-eliminate ito? At yung works of the flesh na-eliminate natin sa buhay natin? Na pagka tinutukso ka ng devil, gagawa ay humihinto ka at nasasabi mo, hindi ko dapat gawin ito dahil ayaw ng Diyos ng ganito. Meron ka bang ganong attitude pag dumarating na ang mga temptation? Kasi dyan makikita, pag ang word of God ay tumagos sa puso mo, gano'ng mang kabigat katindi ang temptation darating sa iyo ay maiiwasan mo at iiwas ka at diretsahang iiwas, bluntly, iiwasan mo talaga. Dahil yung power ng word of God ay kikilos sa heart mo talaga at sa inner man mo kikilos talaga at doon mo makikita kung paano kumilos yung power ng word of God sa buhay ng isang tao. And next question, does it make you willing to undergo the sharpest operation to humiliate sin? Ito ba ay willing ang sarili mo na parang ooperahan ka sa madaling sabi para hiyain yung kasalanan nasa iyo o eliminate yung kasalanan nasa iyo na talagang aalisin mo yun ando dun sa heart mo? So yun po yung mga katanungan para malaman natin kung tumagos sa puso ang salita ng Lord. Ngayon, ang pangatlo po na meaning, the Word of God is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Now, question. Anong question? Whenever you receive the Word of God, nakinig ka, does the Word of God discern or make you see all the mistakes, errors, and sins in your heart and drive you to repentance? Pag ikaw ba'y nakinig ng Word of God, ang tendency nito ay magkaroon ka ng strong conviction na natalikuran yung kasalanan at mag-repent ka at nakikita mo agad yung mali mo, nakukuha mo agad yung mali mo, hindi mo ginajustify yung mali mo bagkos tinatanggap mo mali mo at yung kasalanan tinatalikuran mo at ang tendency po ay itulak ka para mag-repent ka. Yun ba ang nararamdaman natin? Ngayon, kung ang nararamdaman mo nasa kasalanan ka, pero wala kang conviction na mag-repent, talikuran yung kasalanan, may problem po. Hindi tumatagos sa puso mo ang salita ng Lord. Sapagkat ako mismo, nasisiguro ko, pag ang Word of God pumasok sa puso natin, kahit ganong katindi yung kasalanan niya, tatalikuran mo yan pag kumilos na ang salita ng Diyos, ang power ng Word of God sa heart po natin, sa inner man po natin. At ang tendency, umiyak ka sa Lord, talikuran, magsisi ka ng gusto, at alam ko, mari, ibalik mo yung panahon, ibabalik mo para hindi mo nagawa yung bagay na yon. Meron tayong dapat ganong katinding conviction pag tayo po ay nakikinig ng Word of God. Now, that is the kind of seed na ini-implant sa ating heart every time na nakikinig tayo ng Word of God. Ganyang klase po yung seed na yon. Kasi pag nagsasalita yung preacher, parang iniisip natin gano'n. Hindi po gano'n lang yon, kundi gano'ng katindi, gano'ng kahalaga, gano'ng ka-powerful, gano'ng ka-importante yung seed na tinatanim sa atin every time we listen to the Word of God. Gano'ng po katindi yon. Kapag yung mga binanggit ko mga benefits about the Word of God ay hindi po natin naramdaman at nararanasan,
Huwag tayong umasa po ng bunga ng salita ng Diyos. Wala po. Walang pagbabago sa buhay po natin. Sigurado po yon. And honestly speaking, pag hindi namunga ang Word of God sa atin, talo tayo sa lahat ng laban natin sa buhay. Tandaan po ninyo, nasa mabigat na gera na po tayo. Yung nangyayari ngayon sa mundo po, gera na po ito. Gera na po nangyayari, hindi nyo lang alam. Nakita nyo, pagkataon sa isang pandemic, meron na naman, India, meron na naman, kung ano, UK, meron niya. Ngayon, may Delta naman ngayon, mga kapatid, at mas mabigat. Mas marami na mamatay, mas marami na ahawa. Ano ba sabihin nun? Matinding gera na po itong hinaharap natin. At anuman ang gera mo sa buhay, ang bottom line po ay spiritual battle po ito. Lahat yan, spiritual battle pa rin. That's why the best weapon that we can match against in this war is the Word of God. Wala nang iba, salita lang ng Diyos. Ang pantapat po natin dyan. Of course, ang Holy Ghost nasa atin. Pero alam natin, pag sinabing Word of God, yan po inspired ng Holy Ghost. Kanya yung Holy Ghost, Word of God, pinag-kombinasyon yan dalawang yan. Pag sinabi Word of God, nandun ang spirit ng ating Lord. Kanya ganung katindi po. Kanya yan ang panlaban po natin. Ngayon ang tanong, why can't the Word of God make us bear fruits? Bakit hindi makapamunga yung Word of God sa atin po? Now, definitely, there's nothing wrong about the one who gives the increase because He is God. Ang Diyos ang nagpapalago, walang problema sa Diyos. Surely it is not the seed. Kasi pag sinabi seed, because the Word of God is perfect. Yung seed po, Word of God, and the Word of God is perfect. Perhaps the one who planted or the one who watered, it is at fault. Maari siya naman. But the major problem lies in the soil. Nandoon po sa ground, nandoon sa lupa. The one the seed is planted into or yung hinahasikan ng seed. Yan po ang problema. Why? Bakit? Now, I will enumerate the four kinds of soils. Apat po ang klase niyan. Ano-ano yan? Okay. First is the wayside soil. Okay, now. Second is the stony soil. And next, the thorny soil. And last is the good soil. Okay, talakayin natin the wayside soil. Ano ibig sabihin yan? Okay. In the book of Matthew, chapter 13:19, when anyone hears the word of the kingdom and does not understand it, then the wicked one comes and snatches away what was sown in his heart. And this is he who received the seed by the wayside. Now, the wayside soil, this is one hears the word of the kingdom, not an ordinary word or seed, but of the kingdom. Tandaan niyo yun. Yung Word of God na yun as a kingdom of God, galing at hindi po sa ibaba. But does not understand it. Hindi naintindihan. Why? For two reasons. First, the seed takes no hold on him. Hindi siya makontrol nung seed na yun. He's not really interested. Yan po ang pangalawa. Hindi naman talaga interesado. Ang pangatlo, it comes on one ear and goes out at the other. Pumasok dito, lalabas lang doon sa kabila. Why? The wicked one or the devil comes and is not just the seed away. Yan ang magiging resulta po. Pag ganun tayo makinig po, madaling nakawin po. Kasi the devil is the great thief of sermons. His intention is to murder your soul. Kanya hindi nyo alam, pag nakikinig ka, tapos makinig na, nakawin na yan mga kapatid. At sa ating pag-inisip natin, nakaw sa pera, hindi. Ang matinding nakawang nagaganap po ay mismo po doon sa mga believers na ninanakawan ng salita ng Diyos. Nananakaw salita ng Lord. Sinasabi ni iba yan daw sa mga non-believers, pati believers po. Non-believers makikinig, kanya ganun lang tapos mawawala na sa kanya. Hindi po ganun. Pati sa believers po. Kaya kung misa napupunan nyo, di ba nakikinig ka ng Word of God, malakas ka Monday, Tuesday malakas ka, but Wednesday mahina ka na. Baka nanakaw na. Yan ay ibig sabihin, baka nanakaw na sa atin. Yung Word of God na ipinunla sa atin on Sunday, baka pagdating ng Wednesday, wala na po, nanakaw na. Yan ang sinasabi ko. And as I mentioned, he received it by the wayside. Meaning, hindi sumakturo sa puso, kaya nanakaw lang. Yan po ang problema. Minsan, nandun lang sa puso, dito lang sa mga gilid-gilid ng puso, may epekto naman yon. Okay, may epekto. Kaya nga, ilang araw lang mga kapatid. Pagkatapos nun, madaling nananakaw. So, yan yung una. Pangalawa, the stony soil.
the stony soil, yung mabato. Now, in Matthew 13, 20 to 21, the scripture says, but he who received the seed on stony places, this is he who hears the word and immediately receives it with joy. Yet he has no root in himself, but endures only for a while. For when the tribulation of persecution arises because of the word, immediately he stumbles. So stony soil or heart represents someone who says yes, pag nakikinig, oh yes, praise the Lord, all right, wonderful, as he receives the word with joy. Andun yung joy sa kanya. Now, receives the Lord and His word at His service, maybe, kasi ito po yung mga baguhan po, because he was caught up in emotion of it. Ibig sabihin nun, tumanggap dahil sa emotion. But when trials and persecution come, or when he begins to understand what it means to take up the cross, he is offended and he withers away. Yan po nangyayari. Pag nakita na niya, ito pala yung Christianity, meron pa sang krus ka talaga. Hindi ka tulad, maybe kung nga sabihin natin mga preacher, hindi nagtuturo ng cross, ang tinuturo, puro comfort ang tinuturo, tumatagal siya. Pero pagka po naranasan na niya yung cross talaga, doon niyo marirealize ngayon, hindi pala puro comfort yan. May cross palang pinapasan yan. Kanya-kanya, yan ang sinasabi. Kanya, sa inyo tinuturo ko, pati cross tinuturo ko sa inyo. Hindi lang yung blessing ang tinuturo ko, pati yung suffering tinuturo ko sa inyo dahil kasama po yan bilang Kristiyano. Now, the Bible says, he has no root in himself. Hindi po nag-ugat. Hindi nag-ugat or hindi nag-pierce yung word of God. Kasi hindi pumasok yung word of God dito eh. Once na ang word of God, hindi pumasok sa soul and spirit. Hindi pumasok sa heart po natin. Ayan po, mangyari, wala pong ugat. Why? Kasi very shallow yung pagtanggap niya ng word of God. Mababaw ang pagtanggap ng word of God. Why? Kasi nga mabato. Stone is soil, kung tawagin po. Now, kaya doon sa parting yung mga kapatid, I'm gonna expound to stone ito, matagal ko na-expound. At actually, para ako nag-introduction na siya, hindi ito talaga message po. Mamaya na po yung talaga message. Now, so madali sabi sa parting ito, pinapaalam sa atin ng Lord, yung stony soil na isa po sa problem pag nakikinig po tayo, mababaw lang. Ayaw bumaon kasi maraming bato. Kanya ayaw bumaon doon sa puso po natin. Maraming hadlang, kanya ayaw bumaon po. Kanya siguro din yung pag makikinig tayo po, walang hadlang sa heart natin. Para makapenetrate, makadiretso po yung pong word of God ay makadiretso sa inner man po natin na importante sa lahat. And number three, soil type is the thorny soil. Okay, naman, matinik. Maraming tinik ito. Now, Matthew 13, verse 22. Now, he who receives seed among the thorns is he who hears the word and the cares of this world and the deceitfulness of riches choke the word and he becomes unfruitful. The thorny soil, these soils are infested with weeds. Maraming mga weeds ito that choke the seed as it springs up. Bago ito makalabas, na-choke po siya. Now, the thorns represent the world and the deceitfulness of riches. Yun ang lumilitaw na tinik po sa salita ng Lord. Ito yung tao excited about the kingdom, pero he engages in worship, Bible study, and prayer, kaya maganda. But when he gets involved in the things of this world, he no longer has time for God's word. Wala na po. Wala na sa God's word, wala na. Kanya, hindi na nagsisimba, iba nagsisimba, pero on and off na po nangyayari sa kanya. Why? Kasi nga po yun, may mga tinik po sa kanyang heart. Pero ang number four ang pinakamaganda, itong type ng soil, the good soil. Yan po maganda, the good soil. Now, in Matthew 13, 23, but he who receives seed on the good ground is he who hears the word and understands it, who indeed bears fruit and produces some 100-fold, some 60, and some 30. Now, the good soil or ground, these soils produces bunches of fruit. Marami po ito. And what are those fruits? Now, there are six types, namely, number one, bigay ko sa inyo yung bunga nito. The fruit of soul winning. Sa Romans 1:13, yan po number one. And I do not want you to be unaware, brethren, that I often plan to come to you, but was hindered until now, that I might have some fruit among you, also just as among the other Gentiles. Yung fruit dito, ang soul. Second, the fruit of holiness. Yan po, isang bunga niyan. Romans 6:22. But now having been set free from sin and having become slaves of God, you have your fruit to holiness and the end everlasting life. Isa sa bunga po ng salita ng Lord ay kabanalan. Okay, next. The fruit of financial giving.
Romans 15:26. For it pleased those from Macedonia and Achaia to make a certain contribution for the poor among the saints who are in Jerusalem. And next is the ninth fruit of the Spirit. Alam natin ito. Galatians 5:22-23. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. And next is the fruit of good works. Mabuting gawa. Colossians 1:10. That you may walk worthy of the Lord, fully pleasing Him, being fruitful in every good work, and increasing in the knowledge of God. And lastly, number 6, the fruit of praise and worship. Hebrews 13:15. Therefore, by Him, let us continually offer the sacrifice of praise to God, that is, the fruit of our lips, giving thanks to His name. So, yan po yung anim na fruits ng Word of God pag tayo po, pag ito ay tumatagos sa ating puso. Now, but there is one fruit that every Christian must have coming from the mighty Word of God, especially in the last days. And I will tell you later. Now, always remember that every time I preach the Word of God, it's either I am planting the seed to the first-timer listener, or I am watering the Word of God in the believers. Now, we may notice that out of 4 kinds of soils, only one is good kind of soil. Apat yan, pero isa lang ang magandang soil. And we may also notice that these 4 soils receive the same seed. Pare-parehas ang seed na tinanggap nila. But only one bears much fruit and remains in Him. Kaya ito yung apat, isa lang ang maganda ang puso sa pakikinig na Word of God. Now, the problem is not the seed. The seed will never be a problem because the Word of God is perfect. But we have seen and read it clearly that the problem is the soil or the heart. Ito ang problema. So that means when the Word of God is not working in your life, you have to check the soil. Yun ang titignan natin. Pag hindi nag-work out ang salita ng Lord sa atin, parang baliwala sa atin, hindi kumikilos ang Lord sa atin, i-check mo na. Ito, check natin. Your heart. Because the success of the seed depends on the soil or heart. Depende rito ang success ng Word of God po. But before it comes to your heart, it will pass to your ears. Dito muna sa tenga. And then the ears are the recipients of the seed going deep into your heart. So yung tenga tumatanggap patungo ro sa puso natin. But let's not forget that the manner of your hearing also depends on what is in your heart. Yung inyong pakikinig ay depende rin kung ano nasa puso natin. That's why the bottom line is still the heart. Ang puso pa rin ang pinaka-bottom line. In Matthew 13:15 says, therefore I speak to them in parables, because seeing they do not see, and hearing they do not hear, nor do they understand. And in them the prophecy of Isaiah is fulfilled, which says, hearing you will hear and shall not understand, and seeing you will see and not perceive. For the hearts, bakit hindi makakita? For the hearts of these people have grown dull. Their ears are hard of hearing, and their eyes they have closed, lest they should see with their eyes and hear with their ears, lest they should understand with their hearts and turn so that I should heal them. So that means the Word of God is being preached even to those people who won't hear Him or receive Him. Kahit doon sa mga alam niya hindi tatanggap sa kanya, ayan pa rin ang Word of God. Kanya wala silang masasabi. And God will not force His will on anyone. Hindi kanya pipilitin. Because freedom of choice is always given to anyone. Kanya yung free will na nasa atin. So these verses clearly show the main problem is the heart. Yan po, dull heart. Sa madaling sabi. Now, nakikinig, tapos na-snatch lang ng devil po. Nakikinig, tapos na-snatch ng pagsubok sa buhay. Kasama na insecurities, future. Yan, ang lakas mong snatch po niyan. Nakikinig, pero na-snatch din ng pagkalulong sa worldly things and riches. Diyan natin makikita na hindi lang satanas ang snatchers, kundi pati yung trials nagiging snatcher sa atin.
yung problems, yung insecurities, yung worldly riches are snatchers of the seed. Yan ang umaagaw po sa atin pag nalulungbo tayo dyan. At pag yung seed na yan, hindi pumasok doon sa pinakapuso natin, doon sa tagos sa puso natin. Yan po mangyayari, mananakaw po. Bakit na snatch sa heart? Hindi kasi nakakapunction ng husto ang Word of God. Hindi nakakapierce sa soul and spirit and sa joints and marrow. You cannot discern the intent of your heart. Why? May problem sa heart. Pag may problem sa heart, affected na ang pakikinig ng Word of God po. Kasi hindi magpe-penetrate ang Word of God sa puso natin. And when the Word of God does not work, it will be dangerous for us, my friend. Delikado po. Why? In 1 Peter 1:23, the Bible says, having been born again, not of corruptible seed, but incorruptible through the Word of God, which lives and abides forever. Hindi ro corruptible, kundi incorruptible seed ang siya nag-born again sa atin, yung salita ng Diyos. Ibig sabihin noon, through the Word of God, tayo po na born again. We were born again not by the word of man, but through the Word of God. In James 1:21 says, therefore lay aside all filthiness and all overflow of wickedness and receive with meekness the implanted word. Which is able to save your souls. The implanted word will save your souls. So James mentioned the word or seed which is able to save our souls. So ibig sabihin noon, yan po yung nagsesave sa atin po, yung salita ng Lord ang nagsesave sa atin. Hindi lang nagsesave sa atin soul para maligtas, papunta sa langit, kundi magsesave sa atin para hindi ka magkasala, magsesave sa atin sa ating finances, magsesave sa lahat ng area ng buhay po natin. Ang Word of God. Now, one of the most important fruits of the seed or the Word of God is in Romans 10:17. Ang sabi nga noon, so then faith comes by hearing and hearing by the Word of God. Faith comes by hearing and hearing by the Word of God. Now, we perfectly know how important faith is to a Christian life. Napaka po. The answer to almost everything we need depends on our faith. Lahat yan nakasandal sa faith. Yung health, financial, emotional, and most importantly, our spiritual needs. Lahat yan nakasandal doon. That's why the Bible says we have to live by faith and to walk by faith. In other words, everything we ask from God is always according to our faith, as long as they are according to His will. Now, since faith comes by hearing, sa pakikinig na kukuha, now why did the Lord Jesus Christ says, you can hear but cannot and cannot understand? Now, you can see but cannot perceive. Your heart is dull. Yun ang sagot ng Lord eh. Hindi ka makakita, hindi ka makaperceive, hindi ka makauna, because your heart is dull. So the crux of the matter is your heart. Ang pinag-uusapan po ay yung puso po. Meaning, every time you listen to the Word of God, your heart must be right before God. Now, tanong, what is the right perfect attitude of the heart when we listen to the Word of God? Ito na po mensahe natin. Ano ba ang tamang attitude sa pakikinig ng Word of God? Kasi ang buhay nasa pakikinig. At sa pakikinig po, ang importante ay nasa heart po natin. Paano ngayon ang gagawin natin para ma-enjoy natin ang Word of God? Kasi gusto ng Lord makuha natin. Magkaroon tayo ng benefits doon sa Word of God. Yun ang gusto natin, Lord. Now, ano ang dapat attitude ng heart natin? First, you must have a good appetite for the Word of God. Yung gana mo sa salita ng Lord. Ayan. Second, you must have the sense of meekness. And three, you make listening to the Word of God your first choice. Okay, isa-isahin natin. First, you must have a good appetite for the Word of God. Now, in Luke 10:38, the scripture says, now it happened as they went that he entered a certain village and a certain woman named Martha welcomed him into her house. So the Lord Jesus Christ went to Mary and Martha's house. And in verse 39, sa NASB, and she had a sister called Mary who was also seated at the Lord's feet and was listening to his word. Seated at the Lord's feet and was listening to His word. So while the Lord Jesus Christ was teaching, Mary was listening to the word of God while Martha was busy preparing the food. Now, in Matthew 4:4 says, alam natin yan,
But he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but every word that proceeds from the mouth of God. So meaning, aside from eating literal food, a man must also eat spiritual food, the word of God. Now, parang pantay lang kung titingnan niyo yung pagkain ng food saka yung word of God. But for Mary, mas mahalaga ang pagkain ng word of God kaysa rin sa literal food. Kanya nga nandun siya, nakikinig. Si Martha naman nandun sa pagkain. So meaning, mas mataas ang appetite niya sa pagkain ng word of God kaysa sa literal food. Yung heart niya, ganun kagutom sa word of God. Obsessed yung kanyang heart pagdating sa word of God. At ganun din dapat tayo po. Na pag hindi napakain ng word of God, parang madadama mo, parang mamamatay ang faith mo sa gutom pagka hindi ka nakarnig ng word of God. That's why, pag Sunday, kung ganun tayo, alam nyo, pag Sunday, may hindi kayo maghihintay intentionally ng mga replay lang, ayaw mo ng ganun. Gusto mo yung bagong luto, yung talagang alas 10, nandun ka na, nasa harap ka na ng TV, at dahil gutom na ang heart mo sa word of God. Yun ang gutom na tinatawag. Hindi yung na gigising ka na alas 11, di ba, may replay na lang, mamaya na lang. Hindi ganun. Sasabayan mong alas 10 talaga. Wala pang alas 10, nandun ka na, sa harap ka ng television, nag-aantay ka na dahil sa gutom mo sa salita ng Lord. Ganun si Mary. Ganun po siya. And second, sa Luke 10:39, ano sabi ganun? And she had a sister called Mary who also sat at Jesus' feet and heard His word. So Mary sat at Jesus' feet and listened attentively to His word. Why? Bakit ganun siya makinig na word of God? Sa 1 Thessalonians 2:13, okay, ano sabi ganun? For this reason, we also thank God without ceasing. Because when you receive the word of God which you heard from us, you welcome it not as the word of man, but as it is in truth, the word of God, which also effectively works in you who believe. Sa Tagalog, ano sabi nga noon? Kaya nga palagi kaming nagpapasalamat sa Diyos sapagkat nang ipangaral namin sa inyo ang kanyang salita, hindi niyo ito tinanggap bilang salita ng tao, kundi bilang tunay na salita ng Diyos. At ang bisa nito ay nakikita sa buhay ninyo na mga sumasampalataya. So yung palang bisa ng salita ng Lord, dapat nakikita sa atin. Ay madalas po walang bisa eh. Dapat may bisa sa atin. Mary received the word of God as if it was really the word of God and not the word of man. In the first place, talaga ang Lord na nagsasalita. Pero sa atin, kahit sinong preacher tumatayo, dapat sa atin po, to God be the glory po, dapat isipin mo, hindi sa tao yung nanggagaling salita niya, sa jokes nanggagaling salita niya. Dapat may ganun tayong perception po pag nakikinig tayo ng word of God. Na iniisip mo, hindi si pastor yan. Hindi siya ginagamit ng bibig ni pastor, pero yung salita niya, sa jokes nanggagaling. Kanya nga sabi ni Paul eh, yung nakikita ang bisa ng word of God sa kanila. Kanya nakikita ang bisa po. Yan ay isa sa sekreto po mga pa din ng mga Thessalonians po. Kung makinig sila talagang hindi nila inisip si Paul, hindi. Ang Diyos ay nagsasalita sa atin. Salita ng Diyos talaga, yung yan nasa kanyang bibig na yan. Salita ng Lord talaga. Ganun sila makinig. Kanyang yung may bisa, may epekto yung word of God. Umi-epekto yung word of God sa kanila. So ibig sabihin, nagwo-work ang word of God sa kanila at tumatagos. Kasi tumatagos sa soul and spirit nila. Dahil iniisip nila na yung salita ng Diyos na buhay, yung pinakikinggan nila. Kaya pag makikinig kayo ng word of God, huwag niyo isipin na ulitin-kuli. Ako lang ito nakakit yan. Okay, talaga ako ito nandito rito. Pero yung salita, dapat isipin niyo nang gagaling talaga sa Diyos yung sinasabi po. Lalo na pang verses yung mga sinasabi. Pangalawa, you must have the sense of meekness. Ayun pa isa. Pag makikinig kayo, napaka-importante na meekness po. Alam niyo, where is Mary's position while listening to the word of God? Asan ang position niya? At the Lord Jesus Christ feet sa paanan ng ating Lord. Doon siya nakaluhod mga kapatid. Ako ini-imagine ko kung itsura noon. Andiyan mga iba, mga kasama nila nandiyan. Tapos ando si Mary sa harapan. Nakaganon siya sa Lord habang nakikinig siya ng word of God. Ganon ang itsura niya. In the spiritual aspect, in James 1:21 says, therefore lay aside all filthiness and all reproach of wickedness and receive with meekness the implanted word. Receive with meekness the implanted word which is able to save your souls. Receive the word of God with meekness. Tanggapin ang buong kababaang loob at nandun ang paggalang. Kasi alam niyang yun ay salita mismo ng Diyos. Now, meaning, makinig na ang puso ay nakayuko sa Diyos ang puso. Meaning, without resentment.
without grumbling, without criticism, instead with humility like Mary. Yun ang nasa natin, tanggap tayo ng salita ng Lord. And the Bible says, it will save you. It will be so effective that it will take away all your fears, all your doubts, all your worries and insecurities. Matatanggal po. And your faith, yan po matindi. Your faith will prevail because of the very effective power of God. Doon lumalakas ang faith po natin. Kasi yung Word of God, dito mismo, tago sa puso ang Word of God. Now, why wasn't Martha able to listen to the Word of God? Ba't hindi siya nakikinig? Verse 40, ano sinabi ng Lord? But Martha was distracted, ayon, with much serving. And she approached him and said, Lord, do you not care that my sister has left me to serve alone? Therefore, tell her to help me. Martha was distracted. You said that distracted. And distraction is one of the enemies of hearing the Word of God. Dapat walang distraction ang pagkinig po natin. Lalo ngayon, ganitong oras, baka distract ng mind natin, yung mga lulutuin mamaya, yung uulamin mamaya, yun na nasa isip natin. Wag! Tanggalin po natin lahat yan. In verse 41, ano sabi nga doon? And Jesus answered and said to her, Martha, Martha, you are worried and troubled about many things. So Martha was distracted and troubled by many things. So that means, hindi lang siya distracted sa pagluluto. Marami pa rin siyang inaalala. Marami siyang kinatatakutan. Kinababalisa sa kanyang buhay. That means, ang heart niya ay puno ng worries, ng fear, at insecurities sa buhay. Kaya't ang seed ay walang puwang doon sa puso niya para makapenetrate doon sa kanyang inner man. Hindi makapasok po. Yung heart niya ay hindi gutom sa Word of God because of many troubles in life na yan po nangyayari sa marami sa atin sa ngayon. Kaya hindi makapasok, makatago sa heart natin. Sa dami ng mga distractions sa heart po natin, yung fear sa ating puso, yung worries, insecurities na sa atin po. Yes, you might be listening to the Word of God, but where is the change? Walang pagbabago po. Why isn't it working? Bakit hindi po na gumagana o walang bisa yung Word of God sa atin? Why isn't it piercing to the division of soul and spirit? Ba't hindi tumatago sa atin? Because your heart has been made dull by negative emotions po. Pag nandun ang negative emotion, sarado ang heart po natin. Wala po, hindi makapenetrate ang salita ng Lord. Makikinig ng good only for one day, the following day, balik ang mga negative emotions. Why? Hindi tumago sa soul and spirit ang ating pinakikinggan. And thirdly, you make listening to the Word of God your first choice. Ayun, your first choice. So it is always a choice between the literal food for the stomach and the spiritual food for the soul. A choice between material things, including money and the Word of God. A choice between your loved ones and His Word. A choice between the lust of the flesh and the appetite for the Word of God. It's not a choice to be made your mind, but your heart. Meaning, it will be your heart's desire. At maraming pinagpipilian tayo araw-araw at napipili natin, hindi yung Word of God. At napipili natin yung gusto po natin. And Martha had chosen the troubles in life rather than the Word of God. Yun ang pinili niya. But the Lord Jesus Christ said in verse 42, ano sabi niya ganon? But one thing is needed. Isa lang kailangan dyan, Martha. Alala ka ng alala. And Mary has chosen that good part which will not be taken away from her. So first, one thing is needed in any kind of trouble. No matter how big and complicated your troubles are, one thing is needed. The Word of the Living God. The Word of God is the answer to your fear, to your insecurities, to your sicknesses, to your financial troubles, to your emotional crisis, and any trouble in life. It's only the Word of God. The Word of God is the answer to all our problems as mentioned in Psalms 18:30. Ano sabi nga noon? As for God, His way is perfect. The Word of the Lord is proven. He is a shield to all who trust Him. Proven po ang salita ng Lord. Talaga po na patunayan na ang salita ng Diyos na ito talaga ay totoo, ito talaga ay mabisa ang salita ng Lord. Proven na po, so madali sabi. So the Word of God is the answer to all our problem kasi proven na po ito. And the Word and the Lord Jesus Christ said, it's always the good part. Yan daw ang good part. Kumbaga sa isang bagay, yan ang pinakamabuting parte ang salita ng Diyos. Ano mang bagay ang iilagay mo sa harapan mo. Andiyan ang pera, andiyan ang trabaho, andun ang lahat. Ay, pagpipilian mo dyan, pero dito yung Word of God. Yung pa rin ang good part, ang Word of God pa rin.
Kahit sabi misa kailangan mo pera, Word of God pa rin ang good part. Kailangan mo yung sa love life mo, kailangan pa rin, pero ang Word of God pa rin ang good part. Yun yung sabihin ng Lord. We may notice that the Lord Jesus Christ said, it will not be taken away from her. So one of the meaning is that the devil cannot snatch away the Word of God in your heart. When you listen like Mary, because it will pierce in the division of your soul and spirit. Talaga hindi ba nanakaw? Kasi nakabaon doon sa puso mo eh. Tumagos doon sa puso, nakabaon doon sa puso mo. Kanya, napaganda po. Pagka ganun tayo makinig na Word of God, ang ganda na resulta. Now, the tremendous result to Mary. Ano-ano resulta kay Mary? In John 12, 1-3 says, the 6 days before the Passover came to Bethany, Jesus came to Bethany, where Lazarus was who had been dead, whom he had raised from the dead. And they made him a supper, and Martha served, but Lazarus was one of those who sat at the table with him. And then Mary took a pound of very costly oil of spikenard, anointed the feet of Jesus, and wiped his feet with her hair. And the house was filled with the fragrance of the oil. So Mary displayed the real art of worship in front of other people. First, the difference is that Martha's heart was not good in listening to the Word of God. Once again, Martha was busy working not only for one but probably for 17 guests. Kundi ako nagkamali, ang mga nandoon lahat. Instead of sitting with the Lord at the table and listening to the Word of God, na malayo siya sa Lord. Nandoon siya sa kusina, yun dati na naman pwesto niya. Nandoon siya sa kusina, ato na Word of God dito sa labas, nakaupo ang Lord sa mga bisita. Doon nandoon siya sa labas, nasa labas na naman siya. Nasa kitchen na naman siya, busy na naman siya. But for Mary, she stood from the table and went to where the Lord Jesus Christ was sitting. Tumayo siya kung saan nakaupo, pumunta siya. First na ginawa niya, she displayed unreserved worship. Ayan, ang unang dinisplay niya, unreserved worship. Now, she took a pound of a very costly spikenard. Pag sinabi spikenard, an oil extracted from the root of a plant. Yung po yung kinuha sa ugat po ng mga halaman. And then she anointed the feet of our Lord Jesus Christ in front of their guests. Nandoon siya sa paanan ng Lord, nakaluhod siya habang ina-anoint niya, binubusan niya ng pabango ang paa ng ating Lord. Sa harapan ng maraming bisita. Hindi lang sa magkakapatid, sa maraming bisita. Now that means she was not shy doing this kind of worship despite of people around her. Ibig sabihin, hindi siya nahihiya. Wala akong pakialam sa inyo, basta ganito ko mag-worship sa akin Lord. Wala reservation talaga. Example si David, alam natin lahat. Kung paano sumayaw si David sa harapan ng Lord. Why? Kasi po si David, ang salita ng Diyos sa kanya, nakabound din sa puso niya. Kaya kung magsayaw siya, kaya yung asawa niya, sinabi siya, loko-loko, pero ganun siya magsayaw. Why? Eh, paano nga yung salita nakabound sa puso niya? But for Mary, anything na para sa Lord, hindi siya nahiyang gawin in public. Yan, hindi niya ginawa. Kanya doon sa atin po, kung tutuusin po, sa atin, madalas yung nagiging problem natin. Pag nag-worship tayo, minsan nahihiya tayo. Pag nagpa-praising tayo, minsan nahihiya tayo. Why? Baka hindi nakabaon ang Word of God sa puso mo. Dahil titsakin ko sa'yo, kung nakabaon yung Word of God sa puso mo, ay titsakin ko sa'yo. Yung worship mo, wala kang pakialam. Kaya nakakahiya yung ginagawa mo, kaya yung ginagawa mo, parang alangan sa'yo. Wala kang pakialam doon. Kasi nga yung salita ng Lord ang nag-uudyok sa'yo na nandun sa puso mo na nakabaon doon. Kanya ginagawa mo yung ganyang klase ng pag-worship sa ating Lord. Marami reserved, hindi unreserved. Reserved kung mag-worship po. Na inaantay ng Lord sa atin talagang nandun, umiiyak ka, tulong ang luha mo. Misa pati uhog mo, tubuto habang nag-worship ko sa atin Lord. Ganun ang gustong makita ng Lord sa atin. Yung ganung klase ng pag-worship. Pero nangyayari lang, pag yung salita ng Diyos ay nakabaon sa puso po natin. Tumago sa puso natin. Pangalawa, she gave an extravagant gift. Yan po ang pangalawa. Extravagant gift. Ba't ko sinabi extravagant gift? Now, the cost of that oil was 300 denarii. Since one denarius was a day wage given to a common laborer. A laborer, one denarius ang araw po. Now, 300 denarii was equivalent to a year wages, excluding, hindi kasama po yung Sabbath day, tsaka yung other mga holiday, hindi holiday sila, holiday. In other words, pag ang Word of God ay tumagos sa puso, alam mo yung cost ng ibibigay mo sa Lord. And you will treat it as an act of worship. Hindi mo titipirin ang Lord.
Talagang kung ano yung the best, yun ang bibigay mo sa Lord. Extravagant yung pagbibigay mo sa Lord. Yung pag-worship mo, ganun din. Hindi lang po sa pera. Pati yung pag-worship mo, talagang extravagant talaga. Sabi ko kanina, hindi kang anahiya, talagang dire-diretso ka, sumisigaw ka pa para sa atin, Lord, na wala kang pakialam sa katabi mo. Ganun ang ginagawa po. Alam nyo, nangyari sa isang pastor po yan eh. Hindi po pastor natin, pero isang pastor po sa United States. Yung kanyang asawa po, mga kapatid, ay ooperahan. Bibiyakin yung ulo, mga kapatid. Alam nyo, ginawa niya? Nag-extravagant worship ang ginawa po niya. Talaga, dun mismo sa loob ng hospital mismo, nag-worship siya, pinagtitinginan siya, nag-praise the Lord siya, umiiyak siya, aba nag-praising siya, parang siya loko-loko sa madali sabi. Alam niyo nangyari, hindi biniyak yung ulo ng asawa niya, gumaling yung asawa po niya. Yung power ng worship ay kumilos po. Kasi nag-worship siya ng ganun. Why? Yung salita ng Diyos nakabaon sa puso niya. Yung salita ng Lord tagos sa puso niya. Kaya pag nag-worship siya, tagos din sa puso ang worship niya. Ang praising niya, tagos din sa puso ang praising niya. Walang hypocrisy. Wala yung nahihiya na wala sa kanilang ganun po. Kaya doon sa lahat mga nahihiya, ay wala tayong makukuha sa Lord pagka sa ganyan po. Yung power of praising and power of worship, hindi natin makukuha pag-reserve tayo sa pag-worship natin, sa pag-praising natin sa Lord. Sa katunayan, maraming mga patotoo sa praising gumagaling, mga kapatid. Maraming patotoo sa praising po, mga kapatid, na resolve yung problema nila. Eh nakita na natin si Jehoshaphat. Si Jehoshaphat, grabe po mga kapatid, na napakaraming kalaban na sarapan, nila kaya talaga. Outnumbered sila. Pero ang pinagawa ng Lord sa kanila, pinag-praising lang sila eh. Nung pinag-praising sila, yung kalaban nila, sila nag-away, natalo, nagpatayan sila, nanalo sila sa praising lang. Why? Yung praising nila dito nang gagaling. Sa heart nang gagaling. Why? Kasi kay Jehoshaphat, ay yung salita ng Lord talaga po, malalim ang salita ng Lord sa kanya. Sa katunayan, umisa lalaban sila eh. May kasama si isang hari ng Israel, siya sa Juda. Ano sinabi niya ganoon? Bago lumaban, wala ba tayong isang propeta mapagtatanungan? Nagsalita, 300 prophets nagsalita. Ano sabi niya? Hindi sa Lord yan. Nadidiscern niya agad eh. Pag malalim ang salita ng Diyos sa puso mo, madidiscern mo yung kausap mo kung sa Lord o hindi. Kaya ano sinabi niya? Bigyan mo akong tunay na prophet. Eh masakit ang salita niya. Wala akong pakialam. Yun! Yun ang mga malalim sa salita ng Lord. Yung malalim salita ng Diyos, hindi lang malalim na marami kang alam. Okay, malalim din yan. Pero yung malalim sa salita ng Diyos po, yung ganon, ang gusto yung mga rebuke, ang gusto yung mga salita talaga, tumatagos sa puso. Kanya madalas yung mga salita, hindi tumatagos sa puso natin eh. Why? Magaan. Ang gusto natin magaan. Pero pag mabigat ang salita mo, tagos sa puso po. Hindi ko sinasabi mabigat, nasasaktan mo. Hindi. Yung totoo ang sasabihin mo. Pag sinabi mo totoo, tatanggapin mo. Hindi ka magre-resist. Pag yun ang tinanggap mo, napakaganda na resulta. Doon yung madadama, doon yung makikita. Yung power talaga ng Word of God na gusto ng Lord na makuha natin. Yung power ng praising dahil doon sa Word of God na nandito, makukuha po natin. Pero ngayon, hindi. Ngayon, karamihan sa mga mananampalataya, reserve pag nag-praising. Yung forma, tinitignan ko, sumaganda yung forma niya ba nagpe-pressing. Ay wala pa, puro forma lang makukuha natin. Pagka ganyan, formalin makukuha mo. Kaya sa parte yung pinapaalam ng Lord mo sa atin, napaka-importante yung salita ng Diyos, tumagos po sa puso natin para magkaroon ng bisa yung salita ng Lord sa atin. Sayang. Lalo na iba sa atin, tagal mo na nakikinig sa Word of God. Dapat ngayon sa inyo, dapat ngayon walang mahina sa atin. Wala dapat sa atin na lulupay-pay, nanghihina, na insecure, natatakot. Dapat wala sa atin ganyan ngayon eh. Sa oras ng pandemic, unang-una bakit? Alam naman natin yung pandemic, sinabi na ng Lord yan eh. Bakit natatakot ko pa? Ba't nagagaganyan ba tayo? Yung salita ng Lord, hindi tumatagos sa puso mo. Kasi ako sigurado ko, dahil ako nangyayari sa akin. Pag yung salita ng Diyos nakatagos sa aking puso po, wala ka, palaban ka. Kahit anong mangyari, palaban ka. Wala kang kinatatakutan kasi alam mo nakatagos yung salita ng Lord sa puso mo pagka ganun. Ang gandang mamuhay ng ganun, mga mananampalataya. Kanya nga, hindi ako kumuha na ibang subject ngayon. Itong gusto kong subject na ituro talaga sa inyo para ma-enjoy natin ang salita ng Lord. Para makuha natin yung bisa ng salita ng Diyos. Hindi masayang ang salita ng Lord po. Na ito po maggamit natin para sa buhay natin na binigay ng Diyos sa atin para makuha natin yung buhay na kasiyasiya. Gusto natin ang buhay na kasiyasiya pagkatapos po, ayaw natin papasukin sa heart eh. Yan ang problema. Pag hindi tumagos sa heart yan, hindi tayo magkaroon ng buhay na kasiyasiya. Pangatlo, si show deep reverence to God. Ibig sabihin noon,
prior to that incident, Lazarus, her brother, died and was buried. And she had no idea that she would be back to life by the Lord Jesus Christ. Hindi niya alam. Meaning, nung mamatay yung kapatid niya, nasa kanya yung expensive oil na yun. Pero hindi niya pinang-anoint ng kanyang sariling kapatid. Why? Because she was saving it. Nilalaan niya for the Lord Jesus Christ burial. Pinakita niya yung kahalagahan ng Lord sa buhay niya. Kung gaano pinakita niya. Kung gaano kahalaga ang Lord sa buhay niya. Gaano ka-importante ang Lord sa buhay niya. Na mas mahalaga kaysa sa kanyang mahal sa buhay. Why? Kung makinig ng Word of God, tagos sa puso, mga kapatid. Nandoon talaga sa puso niya. Kanya nakita niyo yung pwesto niya, saan siya nakapwesto? Nandoon siya sa paanan ng ating Lord na nakikinig na salita ng Lord. At nung kanyang busan po ng oil, nandoon na naman siya sa paanan ng ating Panginoon. Hindi sinabing gano'n, nakinig na Word of God, nakaupo sa silya. Hindi, doon mismo sa harapan, doon nakaupo. Hindi sinabing umupo si Maria katabi ang Lord at binuhos sa paa. Hindi, lumuhod yung binuhos, mga kapatid, sa paa niya. Yung posisyon niya, alam niya kung saan po posisyon. Yan din po gusto kong bigyan ng disenyo, mga Kristiyano. Please don't get offended. Marangas minsan sa atin, minsan nagiging overconfident po tayo sa ating Lord. Minsan kung tawagin natin Papa Jesus, Papa Jesus. Wala akong nakita sa Bible, tinawag siyang Papa Jesus. Although ibig sabihin ng Abba Father, ibig sabihin Daddy talaga, pero meron ba kayong apostoles na nakita, tinawag siyang Papa Jesus? Meron bang apostoles, meron bang sa mga propeta sa Old Testament, tinawag si Jehovah o tinawag si Yahweh ng tatay o daddy? Meron ba sa kanila? Wala po. Grabe sila pagkaharap nila ang Lord talaga. Yung reverence nando doon. Yung deep reverence na doon, yung paggalang nila sobra na nando doon. Hindi nila kinakausap na parang tao lang. At yun ang dapat malaman din natin. Na although ang Diyos ay ama natin, ang Diyos ama, ama natin, oh yes, that's true. Pero let's face the fact na ang Diyos ay Diyos at tayo'y tao. Yun ang pirmi natin tatanda. Kanya yung reverence natin sa Kanya bilang Diyos. Although siya ang tatay natin, pero bilang Diyos, yung paggalang natin, dapat alam natin, iposisyon yung katawan natin sa harapan po ng ating Panginoon. Hindi natin pwede kausapin siya parang kaibigan lang. Ano. Hindi ganun, although sinabi ng Lord, you're my friend, pero ginawa ba nila Peter? Ginawa bang kinausap siya parang friend? Nakita niyo magtanong lang si Peter, di makapagtanong eh. Diyan, itanong mo nga sa Lord kung mabuhay ka pa pagbabalik niya. Ba't hindi ka magtanong din? Oy, Lord, Jesus, buhay pa ba si Diyan pagbalik mo? Hindi siya nagtanong ng ganon. Nangingimi siya, nahihiya siya. Andiyan ang Lord, nangingimi pa siya. Samantalang kasama niya araw-araw. Dahil alam niya, ipwesto yung sarili niya. Why? Yung salita ng Lord, malalim sa puso niya. Alam niya ang posisyon niya sa harapan ng ating Diyos sa buhay. At ganun si Mary po, na talaga sa Diyos, andun, ang kanyang tingin sa Lord ay Diyos talaga na nagkatawan tao na nandun sa harapan siya, kanya nakaluhod siya sa harapan ng ating Panginoon. Now the fourth, pang-apat po, ito huli. She had a profound understanding of the message of the cross. Yan ang matindi po. During the burial of Christ, Mary Magdalene was the one who would anoint the body of our Lord Jesus Christ with perfume and spice on Easter morning. Si Mary Magdalene po mag-anoint. Yun ang kustombre po nila sa mga patay, sa dead body ng kanilang mga loved ones. Ina-anoint nila ng oil. Pero ang mag-a-anoint si Mary Magdalene. But not Mary of Bethany. Because she anointed the Lord Jesus Christ when He was still alive. Inanoint niya ang Lord nung buhay pa ang Lord. Why? Because first, Mary alone understood what was going to happen. Naiintindihan niya kung ano mangyayari po sa ating Lord. Second, she alone see the big picture. Kita niya yung big picture na mangyayari po sa ating Lord. And thirdly, she alone understood that there was no need to save the ointment for Jesus Christ's burial. Why? Because she alone knew and understood that He was going to stay buried. Hindi siya mananatiling patay. Alam niya. In fact, she knew that there was no need for her to go with the other Marys to the cross. Hindi na siya sumama kay Mary Magdalene, kay Virgin Mary, doon sa cross. Ando siya. Wala siya doon. Why? Because she knew that wouldn't be the end of the story. Hindi yun ang katapusan ng Lord.
Because he knew and understood and truly believed that Jesus Christ would rise on the third day. Alam niya. Kaya hindi na siya nagpunta pa roon na nandun umiiyak. No, hindi na. Hindi na siya binanggit eh. Samantalang mahal sila ng ating Lord, pati si Martha, pati si Lazarus. Hindi na binanggit. Ibig sabihin, hindi sila nagpunta. Alam niya. Ano nasa isip niya? Huwag tayo pumunta. Sa tatlong araw, mabubuhay naman yan eh. Hindi na ako magdadala ng spices. Ito, ginamit ko ito. Kanya niya ginamit ng buhay pa dahil alam niya mabubuhay yun. Hindi mananatiling patay. Hindi niya pinuntahan ng patay dahil mabubuhay. Sayang nga naman. Kaya ang ginawa niya, buhay pa. Doon niya pinakita sa ating Lord. Now, bakit ganun si Mary? Tagos sa puso kung makinig ng salita ng Diyos. Kaya't lahat ng sinasabi ng Lord, matibay niyang pinanghahawakan po. Yun ang ibig ko sabihin. Kung tayo lamang po, makikinig lang tayo ng Word of God, tulad ni Mary na tago sa puso, ay una, maintindihan natin maigi ang sinasabi ng Lord, mauunawaan natin, at pangahawakan natin maigi ang salita ng Diyos, anumang kapighatian ang dumating sa ating buhay. Ganun katindi po, pag tayo po ay nakikinig na ang salita ng Lord pumapasok sa puso natin, intindido natin kung ano-ano mga kilos ng Lord. Kanya kumisan, nagtatanong tayo sa Lord, Lord, why Lord? Ba't ganun nangyari, Lord? Kasi hindi mo naiintindihan, hindi natin naiintindihan. Why? Basically, ang reason po, hindi tago sa puso ang pakikinig ng Word of God. Kasi kung tago sa puso ang pakikinig ng Word of God, alam natin agad ang sagot. Sa bawat bagay na nangyayari sa atin, masasagot po natin. Kasi nire-reveal ng Spirit ng Lord sa atin. Sinabi nga ng Bible, even the deep things of God, nire-reveal po sa atin, malalaman po natin. Pag yung pakikinig natin, tagos sa puso po natin. Kaya ganun ka-importante po na sa bawat pakikinig natin, katulad ngayon, nakinig kayo. Ano, kayo ba'y nakikinig ng pahikab-hikab tayo o nakaupo tayo o nakikinig tayo, taimtim tayo nakikinig. Kung kayo taimtim na nakikinig, sana i-apply po natin yung pinakinggan natin na magmula sa araw na ito, magmula ngayon, baguhin na natin yung way ng ating pakikinig po. Maging katulad na tayo ng Mary. Your good appetite in listening to the Word of God. The sense of meekness na sa atin pag tayo nakikinig. And make listening to the Word of God your first choice. Yun po ang gawin natin. Unahin natin ang pakinig ng Word of God. And I assure you, tinitiyak ko po sa inyo, makukuha ninyo ang bisa ng salita ng Lord. Magkakaroon ng bisa ng salita ng Diyos sa atin. Delikado na po ang panahon ngayon na kailangan ng Word of God sa atin po ay may bisa. Gumagana ang Word of God sa atin po para panlaban natin sa lahat ng mga nagaganap po sa paligid ngayon. Kaya pag wala ang bisa ang Word of God sa atin, kawawa tayo mga Christians. Kawawa po tayo. Yan ang number one panlaban natin. Ang salita ng Diyos ang number one panlaban natin as long as na yung Word of God ay tagos sa puso natin. Makikita mo ang bisa ng Word of God dito sa ating buhay. Habang tayo po ay kahit dumadanas sa kapigatian, magugulat ka. Kahit dumadanas sa pandemya, kapigatian, para bang walang pandemya nagaganap, para bang walang kapigatian nagaganap. Kasi kaya-kaya mong dalhin. Kasi kumikilos yung salita ng Diyos sa iyo. Kasi talagang gumagana, may bisa yung salita ng Lord sa iyo. Yung power ng Word of God sa iyo, may bisa siya. Kaya hindi tayo nahihirapan pagka ganun. Hindi ka mahihirapan pagka ganun. Hindi ko sinasabing very easy, pero magiging panatag ang kalooban natin sa kabila ng mga kaguluhang nagaganap sa ating paligid. Kaya sa oras ito, pwede ba iyuko natin ang ulo natin at tayo mananalangin sa ating Panginoon. Diyos na nasa langit, minsan pa tinuruan mo kami, Panginoon ko. Sinabi mo sa amin ang salita mo. Sinabi mo kung paano kami makikinig, Panginoon. At tulutan mo magawa namin ito, Panginoon, na bawat pakikinig namin ay tumagos sa aming puso ang sinasabi ng preacher, Lord. Tumagos yung salita mo, Panginoon, sa aming puso para ito'y mamunga, Panginoon, at magkaroon ng bisa sa aming buhay. Batid mo kung sino-sino na may problema ngayon, Lord. Kung sino-sino may karamdaman. Kung sino-sino may problema sa pinansyal. Kung sino-sino na bibigatan, Panginoon. Kung sino-sino na ando sa kapigatian, batid mo, Panginoon, kung sino-sino sila. Inihiling ko sa iyo, Panginoon, sa power ng Word of God. Padaloy mo sa puso nila. Ipadama mo, Panginoon, na concern ka sa mga tao. Padama mo, mahal mo sila, Panginoon. Padama mo, gusto mong pagalingin yung may karamdaman. Gusto mo ibangon, Panginoon, yung mga bumagsak na negosyo, Lord.
At gusto mong patawarin yung lahat ng may mga kasalanan. Padama mo sa kanila, Panginoon ko. Padama mo sa pamagitan sa salita mo na binitiwan sa umagang ito, Ama, na maging buhay sa aming puso. At tulutan mo, Lord, yung lahat naman ng problema ngayon. Bigyan mo ng kagaanan, Panginoon, sa pamagitan po ng salita na binitiwan mo sa umagang ito. Maraming salamat, Panginoon. At tulutan mo po mula sa araw na ito, ganun na kami makikinig na katulad ni Mary. Hindi katulad ni Martha, kundi katulad ni Mary, na ang salita mo ang una sa kanyang buhay. Salamat po, Panginoon. Pinupuri ka namin, tinataas, tinatakila. In Jesus' name, amen and amen. Okay, purihin ang Diyos, mga kapatid, at sa umagang ito, basic ang teaching natin, pero napaka-importante po. Talagang pinili ko po yan para sa ganun, malinawan tayo at malam, para hindi masayang yung pakikinig natin every Sunday, every Thursday, lahat ng every Tuesday, lahat ng pakikinig natin, hindi masasayang pag ganun po tayo makinig na katulad ni Mary. And how I wish na mula sa araw na ito, ganyan na po tayo makikinig. At sa isang linggo, muli tayo makinig ng salita ng Lord. Salamat po and may God bless you all.